Hi guys! Hello, hello! Welcome back ulit sa YouTube channel ko. Oh, Learner Hermosillo. Yan guys, meron tayong chef. Guest na chef. So siya po yung magluluto para sa atin ngayon. Ang lulutuin niya po ay humba. So, so ayan guys. Yan, naglalagay na po siya ng butter. Ay, kabayo. Yan. Ilang ano yan, chef? Kalahating ganun, no, chef? Kalahating butter, no? So, bakit po butter ang iyong inilagay dyan? Interview? Instead of cooking oil, bakit po butter ang iyong nilagay? Pero kung bang health benefits may ilalagay dyan? Wala. Mas malasa. Mas malasa daw. Alam niyo na kung anong alternative pampalasa. Instead of cooking oil, butter. Itong isa naman nating chef. Ayan. Gumawa po siya ng, nagtatampo nga po siya kasi bakit daw po yung kanyang niluto ay hindi ko finiture. Nagluluto po siya ng pata. So, ayan. Ay, sorry. Guys. Crispy pata pala, sorry. So, ayan, melting na. So, kung ba kasi guys, hindi pa ako nakapagluto nun. Kasi, Sumusabo. Ito. Next. okay, Bawang. bawang. Ilang bawang yun, chef? Buo? Buo na! Dalawa. Tapos, ano pa nilagay mo dyan, chef? Bawang muna. Yan. So, hintayin po siguro yan hanggang mag-golden brown. Ano, chef, no? Yan si Chef Robert. Alam niyo ba, guys? Mag-birthday na yan mamaya. So, kasabay po ng birthday niya ay ang New Year. So, yan. Batiin niya na. Hello, happy birthday to me. Tatanungin natin. Meron tayong konting interview. Pag halimbawa ba nalalaman ng mga katrabaho mo or kung sino man nakausap mo na ang birthday mo ay nagkataon ng New Year, ano yung mostly na sinasabi nila? Or bakit? O ano ba? Napapasok ako nito eh! Siya. Ano yung mostly na sinasabi nila kapag nalalaman nila na ang birthday mo ay New Year? Wala naman. Happy birthday na lang. Ganun lang ba? Kasi di ba, bihira lang kasi ang mag-birthday na New Year. Diba? Ay, dadala ko ng daldal. Eto na, may kasunod na pala. Sorry. Ay, yung sibuyas na pula. Sibuyas na pula. Ang sinasabi yata nila dyan ay sibuyas Tagalog. Parang ganun. Ang bango. Guys, ang bango. Sa bata. Nahihiya daw yung chef natin. Nahiya ako. I'm so shy. Isn't it? Yan. Halo-halo. Okay, so next, tingnan na natin. Ang sunod ko na ilalagay ay Yung panghumba na manipis lang ang hiwa. Doon lang kami nakabili sa supermarket. Ayan, sinunod niya po yung ating pork. Okay, so next. Kikuman. Kikuman, baka naman. Pakalastas. Ayan, so binuhos niya ang ating kikuman. Ano yan, chef? Pampalasa, ano? Tansahan lang to ha. Tansyahan lang daw.
soy sauce. Toyo. Toyo. Tuyo ng mga... Toyo guys. Toyo. Mukha ko huwag masyadong ilapit sa camera at lumamaga sa tabak. Buya. Ang palasa din. Guys, nilagyan niyo ng tubig, isang baso. Tatakipan niya po at pakukuluan muna para lumambot. So, ayan guys, nakalimutan ko po kanina i-ano kung ano yung mga ingredients natin. So, meron po siyang salted black beans. Ayan. Tapos, itong star anise. Ayan. Tapos, yung ating laurel. Ayan. Then, yung ano nga to, ano ba to guys? Dahon ng gaga. Ayan. Dahon ng, ay hindi! Bulaklak ng saging. Ayan, right na siya guys ha. Tapos, pepper. At saka syempre, ang suka. So, ayan po. Ang kasali. Sugar pala. Sugar. So, ayan. Ayan po, oh. Kanya pong hinahalo-halo na. Halo-halo minsan. Halo-halo din pag may kanin. Para pantay yung luto. Ay, may himikab sa likod. Pasensya na, guys. Buyat po siya. Ayan, guys. Ito si nanay. Siya ang mother ng ating chef. Kaway-kaway siya. Nay, nung pinanganak mo si Obet, di ba New Year yun? Ano ginagawa? Guys, ano ginagawa? Tapos dito, nasa gitna ka ng labor noon? Pag-labor? Oh. Eh, sino nagbabantay sa'yo? Kasi syempre yung iba ay nag-ano na yun, nagsa-celebrate na ng New Year. Puto ka na sa labas. Sino nagbabantay sa'yo nun? Sino ba? Ito na yun. Ang si Papa eh. Hindi naman yun. Guys, may magulo po. Ito na naman siya, oh. Ayan, ayan ang magulo. Pasensya na. Sorry, yan din po siya, guys. Kasi bunso po yung ating chef, yung ating guest chef. So, ito yan. So, sorry, yan. Section. So, guys, nakikita niya siya. May ginagawa din po siya, oh. Anong ginagawa mo? For 5 minutes, ayan na po ang kanyang tsura. So, medyo lumapot na po. Pantayin na lang natin ito na maging malambot. Ano yung alam? Tapos humba pagka malambot. Basta kalagitna na tayo. Yung susunod na steps. Susunod na steps. Hi! Sharon! Black beans. Black beans. 100 grams black beans. The next, bulaklak ng saging. Ooh, look at that! Next, asukal para lumambot. Aside sa pang-timpla, so gusto mong timpla kung anong timpla gusto mo. So, pampalambot din pala siya. Meron tayong natutunan doon, guys. Pampalambot din ang sugar. Limang kutsara. Halo-haloin. Halo-haloin natin.
ang mga seasoning. Pan muna. Ulit. Tapos mamaya-maya. Ay, halo na. Open up. Ayan. Anis. So guys, sinalagay na po yung star anise. Ano yan? Pagpakulay din? Or pagpalasa? Pabango. Yung buong black pepper. Black pepper. Oo, ng black pepper. Okay. Tansya lang din guys ha. Huwag masyadong marami. Dahon. Tawag nila? Laurel. Dahon ng dalaki. Ano yan guys? Laurel po yan ha. Ay! Ano ba yung... Ano ba? Hello, hello Ian. Hello, hello Inole. Hindi natin ng soba. Pabango. Papango or patimpla din. Tapos hihintayin yan na ano yan? Lumayan or ano? Halo, halo Ian. Then, durog na black pepper. Pepper. Guys, durog naman po na black pepper ang nilalagay. Kasi meron ng buong black pepper kanina, tapos ngayon ay durog naman. Iba ka talaga, chef, oh. Iba. Yun. Antay na ng tao. Tatay para ulit yan. Mga ilang minutes? Okay. 15 minutes. After 15 minutes ulit. So guys, ayan na po. Ayan, ang ating humba. Ala Chef Robert. Tapos na po ang ating humba. Ayan. So nakailang minutes din yun guys ha. Tagal-tagal din pala no. Ayan. Ang susunod po natin dito